104.7 IFM. Report! Patuloy pa rin ang pangharas at pananakot na sinasagawa ng mga Chinese Coast Guard sa mga mangingisdang Pinoy, partikular na sa Scarborough Shoal malapit sa Zambales, ayon yan sa grupong Pamalakaya. Sa eksklusibong panayam ng IFM News, nagupan kay Pamalakaya Pilipinas Chairperson Andy Hicap, simula taong 2012, hindi na malaya ang pangingisda ng mga Pilipino sa sakop nitong Exclusive Economic Zone o EEZ. Aniya pa, 70 hanggang 80% ng kita ng mga mangingisdang nawala dahil dito. Samantala, patuloy pa rin ang pagbabantay at pagdepensa ng hukbong pandagat ng Pilipinas para ipaglaban ng karapatan nito sa sariling katubikang sakop ng bansa. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.